Hello mga kadang mekaniko, meron tayong ibababang makina ng Pajero B6 dito. So ang problema nito is maingay yung makina. So pinagawa na daw ito sa Batangas kasi ang problema nito, yung bypass tube nito sa gitna ng intake niya, tumatagas ang tubig. Tapos ngayon nung binalik na nila, hindi na mapaandar. Tapos dinala dito sa shop, tinowing. Tinignan ko, pero hindi nakakabit. Napaandar ko, sobrang ingay ng makina guys. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaingay ang makina. Papaandarin ko. Ayan. Napakaingay ng makina niya. Napakaingay ng makina. Ayan o guys. Napakinggan nyo naman, napakaingay ng kanyang makina. So, bababa natin yung kanyang makina guys. Ayan. Yan guys, tinanggal na natin yung radiator. Automatic ito mga kadon mekaniko. Ano, yung itsura niya. So magbabaklasin lang tayo ng mga tornilyo. Babaklasin natin yung compressor, yung may iwan, steering pump, exhaust, tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan mga kadon mekaniko. Ayan o. Inaangat na natin itong makina nitong Pajero. Oh, sige, yan. Lagyan natin siya ng boom. Ayan. Ayan. Right. Ayan mga kadon mekaniko, ito na po yung bubuksan nating makina na maingay, malagapak. O yan, nakataas na. Yan natin sa boom. Ito po yung B6, Pajero B6. Right. Makikita natin to pag nabuksan natin bukas. Kasi gabi na mga kadon mekaniko. Okay na, ayan guys, tinatanggalan natin yung kanyang mga pyesa. Ayan o, nakababa na to. Mga kadon mekaniko. Ayan. Ayan guys, tinatanggalan natin tong harap niya guys. Natanggalan natin yung flywheel do sa likod, yung ring gear. Ayan. Ayan guys, ito yung pinakang bracket ng ano niya sa harapan. Ayan. Ito yung kinakabitan ng pan, harap. Ayan. So magtatanggal muna tayo itong pulley, tapos itong kanyang timing belt kasi titingnan natin yung kanyang original na timing. Ayan. Panigurado, alam naman natin asimbulin agad, pero panigurado titingnan natin timing niya. Ayan. Ayan, tanggalin natin yung cover ng kanyang timing belt. So guys, ito yung kanyang cover ng timing belt. Ayan. Ayan, makikita nyo, ito yung timing belt. So itatiming muna natin guys. So tanggalin natin ito. Ayan guys, ikutin natin yan. May tumutuko dito sa makina nito mga kadon mekaniko. Ayan o. Titingnan natin, mag-i-stack ito. Ayan o, ayan o. Ayaw na siyang umikot. Yan ang problema niya, kaya bubuksan natin yung makina. Suspect ako dito, may nahulog siya na not sa loob kasi pinagawa niya to doon sa Batangas eh. Ayan. Ayan guys, tinanggal lang natin timing belt, saka ilagay natin yung kanyang marker dito sa pinakang timing niya, kabilaan dito sa right side, dito sa left side. So ayan, pero dito sa baba hindi pa natin na-timing ito sa top dead niya, ay sa pinakang uno niya. Ayan guys, tinatanggal natin yung kanyang intake manifold. Ayan o, intake manifold. Ayan. Ayan, tanggalin natin yung kanya. Ayan guys, itsura niya. So after nito, bababa na lang natin yung kanyang cylinder head. Ayan, tinatanggal na natin yung kanyang valve cover. Alright.
Ayun, oh. Linis naman ang kanyang makina, mga idol. Oh. Malinis ang kanyang makina. So magtatanggal na tayo ng cylinder head para makita natin kung saan tumatama o naglalak yung matigas ikutin. Pero dito ko narinig bandang pag nakaharap ka dito sa left. Ayan. Tatanggalin natin yung mga alin niya. Tinatanggalan natin yung kanyang cylinder head. Ayan. Alright. Mga kadundigan, tatanggalin natin head. Titingnan natin kung bakit nag-i-stuck. Ayan guys. Ayan oh. So, wala naman tayong nakita pero ang ito oh, may tama oh. Ito yung nagtumatama mga lodi oh. Meron siyang washer. Ito yung umuumpog oh. Kung nakita nyo yung bakat oh. Washer itong mga idol oh. Ito yung tinamaan niya oh. Dito sa cylinder head na to. Yan oh. Yan po yung naging problema kaya mahirap ikutin. Umuuntog siya. Dito sa piston oh. Sira ang piston nito mga idol. Ayan oh. Umuumpog siya. Yan oh. Washer ang naging problema. Yan oh. Yung washer niya, simula nung ginawa ito, nahulugan siya ng washer. Ang duda ko kasi nut, pero ito washer oh. Yan, babaklasin ko. Yan, washer ito, washer. Ay mga lodi, washer oh, washer siya. Naputol na nga yung washer oh, kasi nandito yung karugtong niya oh. Tumatama sa piston oh. Ito oh. Yan ang dulo. Tapos tatanggalin natin itong isa. Bumao na sa head oh. Yan oh. Yan oh. Oh, washer nga oh. Kaya kumakalang. Yung washer. Naputol na. Gawa sa kaumpog niya. Yan. Sira. Sira ang chamber. Wala to. Nangyari dito. Grabe. Sa paggawa ito guys, kasi pina-repair nila itong tubo. Ginawa sa Batangas. Oh. Ayan o. Oh. Ayan o, sa paggawa ito mga lodi. Ayan. Itong pinagawa nila, siyempre ginawa, binaklas. Nahulugan yung kanyang intake ng washer. Kaya ganito ang nangyari. Kasi gustong baklasin daw doon sa pinagpagawa ni Sir na transmission daw ang problema. Samantalang nung pinagawa, wala naman tumutuloy kasi pinandar pa nila. Yan ang mahirap sa ganitong trabaho. Ayan. Pati piston niya, tinamaan. Alright. Ito yung tama niya guys. Kumpara dito sa mga piston niya. Ano, makikinis. Tinamaan pa yung cylinder head niya. Alright. So, ang nangyayari nito. Tapos dito may tumatagas ng tubig sa loob kasi lumulusot na rito yung ng tubig niya oh. Ang laki ng binaon niya sa gasket, tumatagos na rito guys. Alright. Hello guys, ayan oh. Binuksan na nga natin mga lodi. Yun oh, pero kakayanin para sa machine shop to guys. So binaliktad na natin, tinanggalan natin yung kanya cylinder head kasi ipapadali natin sa machine shop. So papalit na rin tayo ng piston. Ayan o, yung mga tinanggal natin dito sa makina na to guys. Alright, so ito nga po ang pinanggalingan ng problema niya.